Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa ating pagsisiyam, parangal kay San Jose, ialay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat sa anibersaryo ng ordinasyon presbiteral ni Father Kenneth Alde. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tan Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baro, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Diaz, Kabigning Sisters of Cypress, California, para sa
special intentions ni Joyce Marigold Valerio para sa special intentions successful board exam ni Erica David Cruz para sa kagalingan ni Madam ni Mang Norma Balatbat, Sir Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Marieta de la Cruz, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, kagalingan ni Father Mar Miranda, Father Jess Layog, para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Imang Josie Texon, Teofista, Brido Maurino, Rosario, Pablo, Father Larry, Father Rex, at Father Alan. Para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayon, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Sa araw na ito'y ginugunita din natin ang 500 taon, ika-500 taong unang pagdating ng mga Kastila sa ating bansa. March 16, 1521. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap namin sa 40 araw ng paghahanda, ang aming kalooban ay iyong pagindapatin para sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay upang masaya naming ipahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito ay may agos na tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo. Sa gawing timog ng altar, lumabas kami sa pintuan. Sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan, may hawak silang panukat. Sumukat siya ng 500 metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat uli siya 500 metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng 500 metro, ngunit ayon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangan languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, "Tao, tandaan mo ang lugar na ito." Naglakad kami sa pangpang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pangpang ng ilog. Sinabi niya sa akin, "Ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang sa dagat na patay." Pag-abot nito sa dagat na patay, malinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay,
magiging tabang ang tubig na dagat. Lahat ng lugar aabutan nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pangpang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawalan ng bunga, pagkat ang didilig dito ay tubig na umaagos sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman, kahit sa dagat ang bundok mabuwal. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. May ilog na galak sa bayan ng Diyos, sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lungsod ay di masisira, ito ang tahanan ng Diyos na dakila, mula sa umaga ay kanyang alaga. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. Nasa atin ang Diyos, makapangyarihan ang Diyos ni Jacob, sa ating kanlungan. Ano ang kanyang ginawa sa lupa? Sapat ng pagmasdan at iko'y hahanga. Sa bayan ng dakilang Diyos, batis niya ay may tuwang dulot. Sadyang alam, makasadyang parangal ka. Magsalita na ka, magsalita na ka, amano mo, alipan mo, makiram damyan. Ligaya't kapurihan ka, Kristong Jesus, aginumi. Ligaya't kapurihan ka, ligaya't kapurihan ka. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, O Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may 5 portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreo, Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralitiko. Iniintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong bumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkaw ang tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling. Ano man ang kanyang karamdaman. Doon may isang lalaking 38 taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, ibig mo bang gumaling? Sumagot ang may sakit, Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig. Patungo pa lamang ako roon ay may nauna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay gumaling ang lalaki, dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy araw ng pamamahinga, kaya't sinabi ng mga Hudyo sa lalaking pinagaling, araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalhin mo ang iyong higaan.
Ngunit sumagot siya, ang nagpagaling sa akin, ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad dito. At lumakad ako. At siya'y tinanong nila, sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya, sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, magaling ka na ngayon, huwag ka nang magkakasala at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. I could remember vividly kung kami po ay nagpunta ng Jerusalem. Inapunta kami sa sinasabing ito, the Pool of Bethesda. Bethesda. Ito po ay, hindi tignan mo, may napakalalim na struktura, parang swimming pool pero malalim na malalim at may mga hagdan. At ang sinasabi, may mga tao sa paligid at kapag dumating ang anghel at kinalakaw ang tubig, ang unang makakalusong ay gagaling sa kanyang sakit. Sa Ebanghelyo natin ngayon, nandun yung scene sa Bethesda at pagkatapos, merong isang lalaking 38 taon nang nando doon. Naghihintay na siya'y gumaling. Pero hindi siya makalusong. Kasi nga, siya ay maybe paralisado. Kaya naghahanap siya ng taong tutulong sa kanya. Wala namang tutulong sa kanya. So, anong ginawa? Anong ginawa ni Jesus? Ora mismo, kahit sa oras ng pamamahinga, ora mismo ay tinulungan niya at pinagaling niya ang tao. Anong sabi niya? Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at humayo ka. Tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at humayo ka. Para sa mga Hudyo, yun ay isang malaking kasalanan dahil na rin sa araw ng pamamahinga. Pero si Jesus, anong ginawa niya? Ora mismo, ginamot niya, pinagaling niya yung tao na matagal nang naghihirap. Pastorally, may nalaman po ako kay Apong Larry. Noong nasa Colgante po ako, nagpalitan kami kasi nag-administrator po muna ako at siya Father Larry. Sabi niyang ganyan, wag nating gawing, tandaan mo to, wag nating gawing mahirap ang madali sa mga tao. Gawin nating madali ang mahirap sa mga tao. Wag nating etagawang masakit ing mayan karing tao. Ngunit gawan tang mayan ing masakit karing tao. Gawin nating magaan, wag nating gawing mahirap ang magaan sa mga tao. Ngunit gawin nating magaan ang mahirap sa mga tao. Kasi kaya tayo nandyan, kaya tayo naglilingkod para gawing magaan ang mahirap sa mga tao. Ibig sabihin ay gawin mo ang nararapat ora mismo. Gumawa ka ng mabuti ora mismo. Gawin mo ang dapat mong gawin ora mismo. Ang gawaing kabutihan ay dapat gawin ora mismo. Ang kabutihan ay walang pinipiling lugar, walang pinipiling oras, walang pinipiling pagkakataon. Ora mismo, yun ang kabutihan ay dapat gawin. And in that way, tayo'y mapapalapit sa puno ng kabutihan, sa pinagmumulan ng kabutihan, ang ating
Panginoon. Gawin ang mga bagay ora mismo. Anong ginawa ni Jesus? Ora mismo. Sa kabila ng matagal na paghihintay ng tao, ora mismo ay kanyang pinagaling itong may sakit. It reminds me of fathers. It reminds me of fathers. Kasi alam natin, karakter ng mga tatay, ugali ng mga tatay ay agad-agad gagawa sila ng paraan para sa kanilang pamilya. And it reminds me of St. Joseph, na kung saan, nung nanganganib ang buhay ng batang si Jesus, ang sanggol na si Jesus, at nagpakita sa kanya ang anghel at sinabing, pumunta kayo sa Ehipto, dalhin mo ang iyong mag-anak sa Ehipto, ora mismo ay inalis niya ang kanyang mag-anak at sila ay nagpunta sa Ehipto. Nung siya'y tawagin ng anghel para sa plano ng kaligtasan, ora mismo ginawa niya. It is a character of the fathers, like St. Joseph, na ginagawa at gagawin ang bagay na makakabuti para sa kanilang pamilya. Sa misang ito, ipanalangin natin ang mga tatay, yumauna at buhay pa. Ang ating mga magulang, ang ating mga ama, yumauna at buhay pa, na sa kabila ng kanilang pagsasakripisyo, sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng maraming pagsubok, ora mismo ay sila mismo ay gumawa ng paraan para sa ikabubuhay ng kanilang pamilya. Marami po dito mga tatay, may mga tatay dito na umagang maaga nagpupunta ng bukid, ora mismo ginagawa nila yon para sa ikabubuti at ikabubuhay ng kanilang pamilya. Ipanalangin natin sila ang sila'y gabayan at basbasan patnubayan ng Panginoon nang sila at tayong lahat ay makagawa ng kabutihan sa ating kapwa na walang pinipiling lugar, oras o pagkakataon, ora mismo. Amen. Manalangin kayo mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ang manaming lumikha, niaalay namin sa iyo ang mga kaloob mong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkupkop sa aming lahat na iyong ibinubuhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas ninyo yung puso't diwa
Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ni kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinainas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtutulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong kinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa ng walang sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang apunay, nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inibot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumini ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at paspasin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito at ng tanang kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama natin nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming magkakasala, kaparang pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kaming paintulot sa tuksoti at diya sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan, leo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabik ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunguyan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos. nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid at so Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako dapat na tumanggap sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanasang ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen. Nazaret, ang beningwa na Virgen, King Nazaret, o maligayang San Jose, liningap me i Jesus, King lugod mong baula, meging tune kang bante ning sala. Kasintian, kalulong karpintero, Kasintian, maligayang San Jose, obrang mayap tepat mo, obrero ninggilo, obra at panalangin di naunto. Wala aking Diyos at pangapuna, ben wala ka maligayang San Jose, maestro ni panalangin, ibiemo ing kalam, ing Diyos pakiramdaman niya at tukyan. Horacio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumami kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman.
Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong na sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkaluban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Bukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin to sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael ang Arkanghel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Pedro Pia ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Panalangin kay San Jose sa ikapitong araw. Maluwalhating San Jose, tulungan mo akong maging mahinahon sa lahat ng bagay at naway ang kabanalang asal na ito ay laging magpaalala sa aking huling hantungan. Naway agapayanan ako ng kahinahunang ito sa aking mga gawain at nang mayadya ako sa lahat ng mga mapanganib ng katawan at kaluluwa. O tapat mahinahong esposo ni Maria, lingapin mo ang aking mga kahinaan at kasalanan upang ito'y mapagbayaran ko at nang magkamit ako ng patawad sa Diyos. Lukuban mo ako ng iyong kahinahunan upang ang lahat ng aking mga panukala at akbang ay magsilbing gabay at kaligtasan. San Jose, ako'y dumudulog sa iyo sa oras ng aking pangangailangan at nagsusumamo rin kay Santa Mariang Birhen na iyong esposa na makamtan ko ang layunin ng pagsisiyam na ito kung naukol sa lalong kaluwalhatian ng Diyos at sa kagalingan ng aking kaluluwa, siya nawa. Sabihin po natin ang ating mga kahilingan.
O San Jose, ipagkabit mo sa akin ang isang malinis na pamumuhay. O San Jose, mailigtas nawa ako sa iyong pamamagitan. O San Jose, ipanalangin mo ako ngayon sa oras ng aking kamatayan. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kalooban at panibaguhin mo ito sa aming pakikinabang upang ang tulong mga yon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. San Jose, San Jose, pintakasing dakila ng manggagawa, sa simbahay lagi kang nagbabantay, amang butihing gabay sa lupa ni Jesucristo